Lalim. Medyo. Medyo alay yan. Go! Dito naman eh. Uy, go! Dito kami. Ayun po, papunta po kami sa ano, dating bahay nila Bernadette at Nona. Kung saan doon sila nakatira dati. Doon yung gawin. Kuya Vince! Oo. Kasi yun na lang daw yung gagamitin kung pwede. Ikaw mauna. Kung pwede raw yun, ipapaputol. Para gamitin dun sa bahay. At sila nauna na kaya noon na tatay. Titingnan ni tatay yung kahoy kung pwede. Tatay yun. Yan si Kuya Vince. Ay, ito po yung tulay na pinunta natin. Oo nga.
Kasya pala dito motor. Kasya? Pwede. Nagdala niya yung nakapaa. Yung paa talaga. Kaya Jong. Walang kat-kat to. Umayos ka Kuya Vince. Ando na si nanay. Pumatok na yan. Oo, naunahan talaga. Ako lang aso. Siguro ano yun, yung sikretong lagusan. Tulad ng Encantadia. Punta namin dito. Wala itong anong hawakan. Wala. Alam ko kasi napupunta tayo. Kuya Jong. Kung saan talaga nalaglag eh. Sayang di nakuhanan ng ano, video. Dami mo rin eh. Nagtinaw pa yan Jong. Hindi yan nangangagat sa gwapo. Ayam. Na di pa nangangagat ng pugi yung ano, aso mo? Ako ba ito ba yung aso? Baka nangangagat ng pugi yan. Subok nga, kunti lang. Postiso naman raw yan. Oo. Ayan sila no. Kuya Jong. Sari ang tao. Nag usap-usap. Gulong. Kuya Jong. Paikot talaga, paikot. Kuya Jong. Sari. Kuya Jong. At ayun po yung dating bahay nila. May ano lang. Ay, dala pa talaga ng tubig, oh. Nagdala ng tubig. Kung nila ano. Ayun ako pa. Balit, ma-update. Update. 38 pa din po. Sabi mo na mauna ka na muna eh. Ah, kaya pala. Kaya sabi ni nanay kanina, sakay na lang sa ano, motor. Sabi ni nanay, magmotor kayo, maglalakad na lang kung mauna ko sa inyo. Bongliw. Matibay yan. Yan po. Bongliw. Napakataas. May bigay. Isang yakap ng tao. Isang yakap ng tao yung laki ng bongliw. Yung, oh, pwede na lang. Kawayan. Pwede. Layo. Layo. So, hindi pa naman ito pinaghati-hati. Ah, hindi para doon na-divided pa. Oo. Turo-turo lang. Pero yung turo namin, kaming panganay karon dito. Oo. Pangilan si Mr. mo, kung magkakapatid. Panganay po. Ah, siyang panganay.
Kasi siya naman sila nga halos na Matubungi ka. Kaya maray-ray, sabi po. Ay po, narito po kami sa lugar. Amo? Dito po kami ngayon sa Bungliw. Dati kong mga igin pa kamo. Malinig pa sa doon. Opo. Pwedeng paglabahan. Pagre-regusan. Kasi da mama mo. Pero kung nung kami, hindi pwede. Hindi pa ganyan. At itong bata pala para sila. Pwedeng paglabahan. Oh. Malinis pa talaga ng gusto. Maliguan ngayon, hindi na. Oy, may isda. Ang daming hito talaga. Oh. Kaya to. Ito ang dagat yan. Tatapunan kasi ng ano, mga basura. Na itong ilog na to na, ito yung dagat. Bungliw. Ito ang daan daw to, itong tulay. Itong Bungliw. Hey guys. Yan po siya, no? Sam Milby. Sam Milby ng Burias. Oh, ay kuko. Kuko ni Martin. Yan si ano, Badit. Lapit na magkakwa kaya yung mo. Kaya ano, yan naalala niya nung ano, nung kabataan pa nila. Dito daw sila naglalaro dati. May sapa. At to si Nona. Amo. Dito kayo lagi naglalaro nung ano pa kayo? Bata pa. Hindi ka naliligo. Hindi, kasama mo sila kuya. Tapos, dyan, Oo. yung tubig dyan dami, ano, Malalim. Malalim. lagi itong baha. Ito yung dagat na. Andito ka pala natutong ano, maglangoy. Tapos, nadala ako ng ano. Nadala. Hagos. Dito pala ka natutong maglangoy. Dito ka na dito magmahal na. Mamahalin ko isda. Isda. Na. Ito yung sabi nila itong dambon mo. Itong tambon mo. Sabi nila. Bungliw. Guys. Hello. Sabi mo pagaling na siya. Oo. Oh, kaya di nakasama eh. Ate daw siya. Ay, nagbabarbecue ka mo, tay? Bungliw.
Napakatahimik dito. Pero ano, ibig sabihin, maasikaso. Para sa natali ko. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Pero dapat na nabilog sa'yo. Pero yan. Night's young, and it's just begun. Tara na. As she puts her hand in mine. Ayan, at pauwi na po kami. Uwi na po kami kasi nabisita na yung kahoy na sabing pwedeng pang lagay sa bahay nila. Pangalan ng kahoy Bungliw. At ayan yung Bungliw. At si Vince pumunta sa Bungliw. Sabi ni Kuya Vince, papunta daw po sa Ginawang lugar eh. Yung pangalan ng kahoy. Now the morning is the afternoon. Grabe, no? Grabe! Kaya lang ang tatawin ko punta sa kanya daw. Grabe! Tapos tatay, Oh. Amo. Umihirit pa eh! Umihirit pa! Grabe ka hina-hina ni Luna. Tapos sa tulay. Di naaalala niya siguro nung lagi sila Malaglag na po kami dyan! Tsaka muntik siyang malunod. Huwag naman po! Alright. Makati. At ayan po, uwi na po kami. Natingnan na yung yung kahoy. Yan. Hello po. Tay, uwi na po kami, tay. Yan. Init tulos ay. Mag-ingat po sila sa inyo. Oo. At ang dito lang yung vlog na to. Maraming salamat. Bye-bye. So yun mga par, bali pagkagaling namin dun sa ba to, dumiretso ko dun sa bilihan ng mga grocery. Nakamotor lang ako, kakarating ko lang po. At ito, nakabili na ako. Yung iba, mga soft drinks nandun, pababalikan ko na lang. Yung sigarilyo, si Cherry, nabili ko na. At hanggang dito na lang muna po yung vlog na to. At ingat po kayo palagi. At salamat nga po pala sa nag-sponsor doon sa para sa bahay nila Bernadette. Yun. At maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.